Okay, creating and editing symbols. Okay, usually, so ang ginagamit natin ng mga elements sa ating animation, ang tawag po natin doon ay mga symbols. So how to we create those symbols and uh, how to edit those symbols? So yun ang ating pong uh, titingnan sa ngayon. Okay, so yun po ang pag-aralan, creating and editing symbols. So these are our uh, objectives for today. Okay, uh, can you read it, Mar Mariano? At the end of this topic, you will be able to import Adobe Illustrator and Adobe Photoshop artwork, create and edit symbols, understand symbols and instances, positioning objects on the stage, adjust transparency and color, and turn visibility on or off, apply blending effects. Apply special effects with filters Position objects in 3D space Okay, so ayun So yung ating uh, mga objectives sa ngayon So unang-una So the first one is to import Adobe Illustrator and Adobe Photoshop artwork So usually So maybe mo most of us ay hindi talaga gawa ng kanyang uh, uh, symbols or ng kanyang mga elements from the Uh, animation it's uh from animate itself so we use other uh what we call other uh apps other program okay other editing pick uh, um uh, editing apps okay para makapag-create so sabi ko naman sa inyo so you are free to use other editing apps para gamitin yung uh, uh, gamitin niyo sa pagawa ng iba't ibang mga symbols or ng elements mo sa inyong animation but the animation itself will be done in uh, Adobe Animate So, pero sa ngayon, uh, let's see that, that what we can do from the Illustrator and Adobe Photoshop. Okay, so, siyempre, mga magkakasamang mga yan. So, usually, yung Adobe Illustrator, pag uh, if you create some uh, mga uh, uh, objects or mag-create ka ng mga symbols through pen tool, okay, so, yung Adobe Illustrator ang mas advisable. Okay, mas advisable siya, I mean, to use, okay, compared kay Adobe Photoshop. Kasi sa Adobe Photoshop lang kasi, So, versatile siya. So, pwede siyang mapangapang-edit ng photo. Okay? You can also create mga vector image sa kanya. Pero, dedicated talaga for vector images ay si Adobe Illustrator. So, kaya mostly, yung mga images na yung mga symbols or mga character na ginagawa ng mga animators. So, ginagawa yan kay Adobe Illustrator. Okay, using pen tool. Okay, so yun kasi yung pinaka forte talaga ni Adobe Illustrator. Pero pagdating sa mga kulay-kulay, sa mga background, sa mga editing ng mga photo, so nandito tayo kay Adobe Photoshop. Right, so kaya uh, pinili natin, pinag-aralan sa si Adobe Photoshop para at least alam din natin, lalo na sa pag-create ng mga, ng mga vector images, meron din sa kanya kasi. yon So kasi kung Adobe Illustrator tayo, so wala tayo doon sa mga pag-create ay pag -e edit ng mga images. Okay, more on vector images kasi ang napoproduce ni Adobe illustrator okay now so we're going to import some elements okay from adobe some drawings from adobe illustrator and adobe photoshop okay, so uh, we will begin now i will i'm going to open our adobe uh, adobe animate cc okay, template so what we're going to use is uh, action script okay so since uh, uh we will dealing with objects Okay, so, uh, different objects, uh, I mean symbols. So, we're going to use action script. So, mamaya manalaman kung bakit. Not not HTML5 canvas, but why we're going to use action script. Okay, so, width, shall we say, uh, 600 by 450. Okay, so, the pixels remain frame rate, okay lang yan. Okay, 24 by uh, 24 FPS, okay na tayo. Then the background color will be uh tawag dito white. Okay? Then okay. So igigit na lang natin. So medyo laki natin ng county lang. Yan. Now, so we are going now to uh, import uh 25 uh from Adobe Illustrator. Okay, to import to uh, uh, those elements from Adobe Illustrator, so we are going to use File, then Import to Stage. A meaning, uh, the drawing, okay, are going to be imported directly to our stage. But, it will also reflect to your library. Okay, so dalawa. Meron tayong makikita dito options, maraming options. So, pag import to stage, automatic mag a yung ating object sa stage, yung ating drawing. Pero pag nag-import tayo to library, hanggang sa library lang siya. Okay, so, uh, it, it's for us kung kailan natin gagamitin yung, uh, yung ating symbols na yun na import natin, pero nasa library na siya. But if we import it to our stage, automatically din, makikita natin yun sa ating library. Okay, automatic yun, nagre-register yun sa library po natin. So, ayan so we're going to import two states. i so, e direction na natin sa state. so this is our ka, uh, this is our uh, drawing characters AI. meaning so ito ay ginawa sa Adobe Illustrator from its extension itself. so pag uh, pag uh, Photoshop kasi PSD. okay pag-animation FLA. okay pag sa uh, Illustrator okay AI siya. then open So, once we click open, so may lalabas yan na tinatawag nating uh, window. Okay, may pagpipilian muna natin kung yung i-import natin. So, uh, these are the two. Okay, so kung titingnan natin, dalawang files siya. The hero and the robot. Okay? So, pag i-click mo yan, yung drop-down niya, ikita mo. Okay, you will notice, those are the layers from the Adobe Illustrator. So, meaning, so, this character alone, okay, mayroon siyang 161 layers. Okay, yun. If you open it in Adobe Illustrator, okay, so, uh, next meeting, itatry natin yan na ma natin Adobe Illustrator. So, ngayon we can't do it because uh, hindi pa ako naka, I mean, nakurap kasi yung aking hard disk. Okay, so, wala yung mga iba kong apps. So, still downloading ako ng ibang mga program ngayon. Okay. So, yan, 161 uh, layers. Okay. Yan yung layers mismo galing doon kay uh, Adobe Illustrator. So, maging rin itong isa. Okay. So, marami rin yung layers yan. So, layers by layers yan. Okay. So, pwede natin yan i-import na hindi magagalaw yung layers natin kay Adobe Animate. So, mayroon tayo dito option. Yan. So, layers conversion, ibig, uh, this one, maintain editable path and effects. So, ibig sabihin, so, pag in-import natin, editable pa din yung pinaka uh, drawing po natin. Pero, pag nilagay natin sa single flattened bitmap, hindi na natin siya may edit. Okay? So dito tayo sa taas para mamintin natin ma-edit pa natin yung mga paths-paths niya at effects. Yung text conversion, okay? So pag dito sa una editable text, so still you can uh, uh, edit that text using text tool. Pero pag sa Victor outlines, yes, you can still edit that text pero hindi na gamit ang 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 uh, text tool, but you are going to use the pen tool. Kasi nga hindi na siya text. Okay, so uh, Victor images na siya at yung mga outline outline na lang may mga yung mga uh, Victor points na lang ang pwede mong i-manipulate. Ima okay, but flatten and editable na talaga ito. It will be imported as flat bitmap. Okay? So bitmap na siya image, okay, parang PNG na rin siya, parang ganun. So parang JPEG na na hindi mo na siya may edit. So dito tayo sa editable text. So if ever may text yung ating i-import, pwede pa rin nating palitan pagdating sa animate. Ayun ang kagandahan niya. Then, convert layers to, okay, animate layers, single animate layers. So, when we say animate layers, okay, so, magkakaroon siya kung, ano, kung ilan yung layers niya from AI. So, ganun din, mangyayari, magkakaroon din siya ng sariling layers pagdating kay animate. Pero this one, okay, sa single animate layer, ipapagsama-sama niya, okay, it will, uh, he will combine, he will combine all the layers into one animate layers. But if keyframes, okay, he will, uh, it will convert every layer into a keyframe. Okay, halimbawa, you have a uh, 10 layers in your uh, uh, drawing. So once you convert it into animate, using this convert layers to keyframe, you will have automatically 10, uh, 10 keyframes, okay, na kung saan sampo din kasi yung uh, layers mo sa AI. So, ganun, ga, ano yan. So, dito tayo sa animate layers. Okay? Then place object at original position. Ayan. Then we can click import. Okay? Or we can also close this one bawa. Uh, default mo na yan. Wala ka namang, wala ka namang uh, tawag dito. Poproblemahin dyan. So, we off natin yan. Okay? So, before we click import, okay, click natin si Hero. Okay? So, gagawin natin, create a movie clip. Okay? Si Hero, gagawin natin uh, magiging uh, Movie clip, tapos si robot as is lang siya. Okay? So, mamaya, so makikita natin yung pagkakaiba nitong dalawa. Si robot, iano ano natin as a movie clip. Okay? Ay si hero. Okay? Si robot ay, yan. So, as is lang siya. Now, so dito, wala naman tayong, uh, wala na tayong ditong uh, babaguhin. okay So, yun lang. Even the registration mark niya, so doon pa rin tayo sa uppermost left side ang registration mark. Ibig sabihin ito, okay, sa mga hindi pa nakakalam ng registration mark, ito yung nag- ito yung nagsisit na uh, ito yung identification or yung registration ng drawing mo na pag i-rotate mo doon siya magro-rotate. Okay, so usually lumalabas ito pag ginamit natin ng selection tool. Okay, so may kita mo yung registration mark. Okay, so ikaw pwede mo siyang ayusin kung saan siya pwedeng umikot. Yung magiging pinaka-center niya na pag inikot mo yung object, doon siya iikot. Then, click import. So, yun na, magkaiba yung hero natin. Ano, movie clip and yung isa ay robot. Okay, import. So, ayan na. So, mayroon na tayong <clears throat> tinatawag na dalawang symbols sa ating tawag dito sa ating uh, stage na makikita. Okay. So, here in our library, okay, so, may, uh, mayroon rin tayo, okay, si, ito yung hero natin. Okay. So, si robot kasi, okay, hindi pa, na, hindi pa natin siya na-convert. Hindi pa, hindi pa alam kung ano ba siya. Okay? So, wala pa siya dito sa ating live, uh, library kasi i-convert pa natin yan mamaya as an of, uh, as an, ano, as a symbols. Okay? So, hindi pa siya symbols. Ang kinonvert lang natin ay itong isa. Okay? So, kasi in, check natin siya doon kanina, hindi natin siya chinek doon sa, uh, sa pag-import natin kanina eh. Okay, ulitin natin ha. Kasi nga sabi ko nga kanina, lahat ng ini-import natin, nag register dito as symbols. Kaso lang pag hindi symbols, hindi natin makikita yun sa ating uh, library. Okay, hindi siya tawag dito. Uh, uh, hindi natin siya makikita dito. Okay, so ulitin natin ang pag-import natin. Okay, ulit natin. So anyway, another way para maglagay dito ng uh, symbols, you can open your AI or Photoshop, ina-accept yung drag-and-drop. Halimbawa, mayroon kang uh, isang scene, buong scene talagang ginawa mo sa AI. So, kaso nga lang, yung isang drawing lang, yung bawa uh, uh, sa family-family, ang inano mo, gusto mo yung baby girl lang, ang una mong ilalagay. So, kaya can uh, drag-and-drop lang siya, guys. So, ina-accept yun. Ina-accept yun ni Adobe Animate, ang drag-and-drop, from AI and Photoshop. So, hindi mo not necessary na pumunta ka pa dito or I mean, uh, uh, dumaan ka pa dito sa import. Kasi itong import, so, ang mangyayari kasi dito sa import stage, so, uh, ang ikaw consider yung buong file siya, ganyan. Paano kung part ng file lang ang gusto mong i-import? Kung minsan, pag select mo yan, tapos open mo, eh, mahirap kung minsan dito hanapin yun eh. Kasi pwede mo naman kasi i-uncheck dyan, tapos i-check mo lang yung file na yon. Okay lang sana kung maganda yung pagkakagroupings mo dyan. Naka-folder lang. Halimbawa, naka-folder siya ng baby girl. So, i-check mo lang yung baby girl. Yun lang siyang may import. Pero, para mas madali, you can use drag and drop. Okay. So, gagawin natin yung pag na-okay na uh, okay, na yung aking programs dito. Pero, yun. Tandaan nyo, pwede yun. So, dito ngayon kasi ang gagawin natin buong file, yung ating i-import. Okay. So, Uh, are going to collapse. So, alam na natin dito, in-explain ko na to dito kanina. So, more or less, yan naman talaga, hindi na natin yung binabago. Kasi, uh, anytime na pwede natin i-edit yung ating uh, uh, symbols, yung ating object drawings, is uh, what we call na, tawag dito, pwede pa natin gawin. So, dalawa yan. Okay? Import as bitmap ang ating, ay, ay, sorry. Ito. Create movie clip si Hero. Okay. Si Robot naman, wala. Ay, okay, medyo nabubulol ako dito sa dalawa na ito. Okay. So, yun na. Now. Oh, wait long. Wait long, guys. Anana. Okay. Balik tayo. So, ayan na. Magkaiba silang dalawa. Si Hero na may uh, movie clip. So, ibig sabihin, when we create a movie clip, automatic ito ay nagiging symbols. Okay? Si Robot, wala. So, as is lang siya, na ma register siya, excuse me, sa ating uh, stage. Then, import natin. So, ayan na. Okay. So ang na-register lang dito, ito lang, si robot wala. Kasi nga, hindi nga natin siya tawag dito. Hindi natin siya kinumbert into symbols. So, when we say symbols, okay, so, uh, dito tayo. Yan, balikan natin mamaya. Okay, when we say symbols, they are the reusable assets that are stored in your library panel. Kaya tingnan nyo, automatically, nung kinonvert natin, ay nang, natin, ay uh, yung hero na yon, okay, doon sa symbols, automatically na-register siya sa library panel because they are the reusable assets. So anytime, pwede natin gamitin, pwede natin uh, tawag dito, pwede natin i-call out yung mga symbols na yon at ilalagay po natin sa stage po natin. So naka-store lang yun doon, nakatago lang yun doon. So if the time na hindi na pa naman natin sila kinakailangan, Okay, so we can import our drawings into our library. Huwag mo na huwag muna sa stage pag ayaw nating ayaw muna nating makita. So pwede sa library at from the time na kinakailangan mo na siya. So doon ka pa ngayon gagaw at tawag dito. doon mo pa ngayon, i-call out at ilalagay mo ngayon siya sa stage. Okay? So kaya nga in your project doon sa design, okay? doon sa steps ng, uh, yung sa mga unang steps na ginagawa natin. So, gagawa muna kayo ng mga symbols na gagamitin nyo in your animation. Okay? Once na nakagawa na kayo ng mga symbols, you can store it in your library. At ngayon, so as long na habang uh, ginagawa nyo na yung inyong uh, uh, animation, okay, yung inyong uh, movie, okay, so pwede mo na out yung mga symbols na ginagawa nyo na. Okay? So, during the design, okay, So, yun, pwede na kayong gumawa ng mga ganun. So, iba't-ibang mga symbols, iba't-ibang mga text na dapat yung gagawin, gagamitin. Kasi yung text naman, editable naman yun pag in-import na ninyo from Photoshop or from AI. I, I, yes, from AI. So, ganun po ano. So, you can store those symbols in your library. So, hindi na mawawala yun. Okay. So, the problem lang, ay simpre, the more na maraming symbols, the more na kumakain siya ng memory. So, wala, okay lang naman yon Pero kung gusto mo, i-store mo muna siya sa AI. Ganon din naman, pwede mo siyang i-call out, drag and drop, papunta kay animate. Yun ang kagandahan doon. Okay? So, paano sir? Pag ibang mga tawag dito, pag iba yung mga gagamitin naming apps. So, may, uh, ang magiging uh, uh, problema nyo lang doon guys, okay lang sana kung yung apps na yon ay mag-produce ng sinasabi nating mga vector of mga vector images. Usually, pag gumamit kayo ng ibang apps to produce your symbols or to produce your uh, images so isang klasing symbols lang talaga ang lalabas na magagamit nyo kasi there are three kinds of symbols na mayroon po tayo okay the first one is what we call uh, the movie clip symbols okay So, movie clip symbols. So, hindi ito pwedeng gawin sa ibang mga apps, itong movie clip symbols na ito. Kasi, hindi ito symbols, hindi ito object na ang kanyang ano ay PNG or uh, JP. Uh, in, anyway, uh, not sure kung kaya yung discard yan sa ibang apps yan. Kasi, uh, hindi, wala, hindi naman ako masyadong ano kasi sa ibang apps. So, pero, uh, titingnan natin. Okay, may tatlo tayong klase nga symbols, which is the movie clip, symbols. Okay, when we say movie clip symbols, okay, uh, pakibasa nga, Ay, na. Movie clip symbols, one of the most powerful and versatile of symbols. You can apply filters, color settings, and blending models to the movie clip instance to enhance its appearance with its special effects. Okay, so yun yung isang characteristic ng movie clips. It is the most versatile types of symbols. At usually, ito yung kalimita na makikita mo na marami mas maraming mag uh, mas maraming klasing symbols na makikita mo sa mga animation which is the movie clip symbols kasi ano siya eh so marami siyang pwedeng gawin sa movie clip symbols na ito okay you can apply filters colors okay color settings okay blending modes okay ito yung mga gagawin natin so then uh, iba't ibang mga uh, special effects ana afera so pwede lang ito natin gawin pag ang symbols mo ay movie clip, symbols ang category. Okay? Ito lang din. The other characteristic, which is ito yung isa pang hindi pwedeng gawin sa ibang klaseng symbols, lalong-lalo na, kay pakituloy. Imina. Mean, ah? A movie clip symbol is also, also contains its own independent timeline. You can have an animation inside a movie clip and easily mm, as easily as you can have an animation on the main timeline. Ayan. So, uh, tingnan nyo mabuti yung sa huli ha. So, I, I mean, uh, simulan natin. A movie clip symbols contains its own independent timeline. So, there is timeline within its own timeline. So, ibig sabihin, uh, pag i-double click siya doon sa pinaka timeline na, may lalabas na bagong timeline. Then you can uh, what we call you can um, uh, make another another uh, animation within the timeline. Halimbawa, uh, ikaw ay gagawa ka ng butterfly. Okay. So, keyframe butterfly. Pag i-double click mo 'yon, 'yung keyframe na 'yon, lalabas another keyframe. Doon ka pwedeng gumagawa, gumawa ng animation for its uh, sa kanyang pakpak sa wings, 'yung nagpi-flip ng ganyan. Okay? pero doon sa main anime, sa main timeline mo nasa isang ano ka pa lang na isang keyframe pa lang. so meaning kahit sa isang keyframe ka pa lang, sa main timeline mo nagpi-flip na yung kanyang pakpak -pak. bakit kasi nga doon sa loob ng timeline na yon may isang animation kang ginawa may independent animation so kung uh, kung uh, kung uh, tawag dito'ng imu move mo yung butterfly hindi ka na magmo-problema sa pag-animate ng kanyang pakpak -pak. kasi nga ang animation ng kanyang pakpak, mayroon na siya sa loob. So habang imu-move mo siya, ang poproblemahin mo na lang ngayon, yung kanyang posisyon, yung kanyang, ay uh, uh, yung, yung kanyang angle o kung saan posisyon siya, pero tuloy-tuloy yung pag-flip ng kanyang pakpak. Okay? So hiwala yun. So iba yung animation sa loob mismo ng timeline na yun, iba yung animation na gagawin mo doon sa main timeline. So yun ang kagandahan sa movie clip. Ang minsan, yung tao nakatayo ng ganyan, So nag-stamp uh, nag, uh, nag yung kanyang fit Pero hindi umaalis sa iisang uh, Tawag dito Parang dito hindi umaalis siya man. Ganito lang oh, Wait, ano yung nabuksan okay. So parang dito lang nasa isang keyframe lang siya Pero ito gumagalaw Gumagalaw yung kanyang fit. Oh, gulat ka, hindi naman tumatakbo yung Yung header natin Itong pula na ito May animation Iisang keyframe lang Bakit may animation? Eh kasi nga sa loob niya, okay? So tulad nito, sa loob niya, gagawan mo siya ng another animation dito. Okay? Sa loob niya 'yon. So gagawan mo siya ng another animation sa pinaka loob. Okay? So ibig sabihin, within that keyframe lang, may sarili na siyang animation at magagawa lang 'yon kung ang ang uh, object ay ang uh, symbols mo ay movie clip symbols. And the last one, okay, pakituloy. And most importantly, you can control movie clips with action script to make them respond to the user. Ayan. So, pwede lang siyang gawin using the action script format natin. So, kaya kanina, action script yung sinimulan natin kasi gagamit tayo ng mga movie clip symbols. Okay? On action script format. So, kaya nga, importante kung alamin natin ano bang gagawin nating uh, what kind of uh, an animate or uh, uh, movie eh, animation ang gagawin natin. Okay? Kaya usually, so pag mga ganong medium, mas mga complicated, marami na tayong ano, action script ginagamit. Pero pag mga simpleng animation lang ang gagamitin natin, okay, na ilalagay natin sa ating uh, website, okay, so gamit lang, wait, okay lang tayong gumamit ng HTML5. Okay, so okay lang yun. Mga simpleng animation lang. Okay, wala nang masyadong uh, marami pang uh, mga sinasabi nating mga uh, maliliit na mga animation na ilalagay natin. Ayan. So movie clip symbols. Then the other one, okay? So another uh, yung isang klase pa is what we call the button symbol. okay, paki-basa nga ito. Ah, uh, chang. Chang nandiyan ka ba? Yes, sir. Okay, paki-basa what is button? Symbol? Bottom symbols are used for interactivity. They contain for unique keyframes that describe how they appear when the mouse is interacting with them. Ayan. So usually, okay, itong bottom symbols nito, so ito yung mga ginagamit sa mga animation ng mga games. Okay? So, kaso nga lang para mag-response itong mga buttons nito, so may mga code tayong inilalagay kay may parang pinoprogram siya using some uh, simple codes para mag-respond. So, yung mga games na uh, ginawa sa Adobe Animate. So, yung mga symbols na ginamit doon, ito yung button symbols. Okay, interactive kasi siya. Okay? So, button symbols usually ginagamit sa mga games or mga interaction na gagawin po natin within the animation po natin. So, pwede mag-interact ang mga user. Okay? Yung may mga ipipress press tayo doon, i-click yon dito yon. Both symbols ang pwede nating gagamitin. Okay? So, ayun na. Then, uh, third one. Kasi sabi ko nga, tatlo yan. No? Okay? So, pakibasa pilo rin. Graphic symbols are the most basic kind of symbol. Often you use graphic symbols to build more complex movie clip symbols. Ayan. So usually, ito yung pinaka-basic daw na symbols natin. So ang problema lang natin dito, they do not support action script and you can't apply filters or blending modes to the graphic symbols. Yan. Yun yung pinaka-tawag dito. Ah, yun lang ang pinaka-disadvantage niya when it comes to graphic symbols. So hindi natin siya pwedeng applyan yung sinasabi nga natin action script. So yung kanina, Okay, kasi ang action script ay pwede lang itong uh, gawin sa mga movie clip symbols. Okay? And wala rin siyang filters or blending mode. Ayan. Sige na. So, those are the three kinds of symbols. Okay, balik tayo sa ating uh, animation. Okay, paano ba tayo mag-create ng mga symbols na yun? At paano natin ma-recognize? Okay? Na, yung symbols nga na yun ay graphic, buttons, or ito ba ay movie clip? Ma dito, within the... Uh, anyway, uh, gawa muna tayo. Okay, gawa muna tayo ng uh, tawag dito, ng mga symbols na yun. Like, uh, Mag-new file tayo para hindi tayo hindi magulo dito sa ating... Uh, Yan. <coughs> create na tayo. So, how to create uh, symbol So, uh, there are two ways to create symbols. Number one is, yung existing natin, tulad nitong sa ano, sa yung robot na yan meron tayong existing a uh, drawing jan, okay so we can convert it into a symbols paano okay just click then modify convert to symbols okay or F8 Yun. then pag i-convert to symbols natin yan so click lang natin yan oh ayan so ano ba yung name yan ng symbol na yan so sabihin natin pinaka robot siya then anong type okay movie clip. So, nandito yung type. So, pwede mo siyang ano. So, dito sa iba. So, okay na yan. Hindi mo na kinakailangang uh, i-ano yan, i-fill up. So, depende na lang kung may gusto kang i-modify dyan. Okay, pero ito usually basic ito. Then, the registration, doon pa rin sa taas natin ilagay, the upper left corner, movie clip. Then, i-okay natin. Ah, wait lang. Ayan. Cancel natin kasi baka mapunta doon sa ano. Ayan, ulit. Uh, modify, convert to symbols okay movie clip then okay ayun na so nandito na siya nag-register na siya sa ating library panel okay how to create symbols another way another uh, method to create symbols so dito tayo sa kabila para makita natin so is to insert new symbol okay mag-insert tayo ng bagong symbols Ibig sabihin, from here gagawa tayo ng symbols okay from animate so hindi tayo mag-import hindi tayo gagamit ng mga uh, mga imported uh, uh, assets natin so within the animate itself gagawa tayo okay so ganyan then unahin muna natin yung movie clip para makita natin pagkakaiba movie clip so movie clip symbol yan then movie clip siya then okay so, ayan so gaga mag insert tayo ng ano bang symbols ang gagamitin natin. Okay, so mag-circle na tayo para madali lang. Ayan. Ayan uh, doon natin. Kapala natin yung ano. Okay. Then, automatic na yan. Nandun na sa library panel. So, meron i I mean, yan. So, sa scene 1, okay, sa library panel, nandito na siya. May movie clip na ayo okay so another one insert ulit tayo ng new symbol okay uh, ano, na, ano na ba yung susunod natin uh, buttons then okay so wala na tayong babaguhin dyan so gagawang ngayon tayo ng buttons yung inano natin primitive tool tayo. Uh, baguhin natin ang kulay. Okay. So, ayan. So, meron na tayong buttons. Then, okay, another one. Okay, insert ulit tayo. So, the, okay, graphics. Okay, um, ito naman siya. Ayan. So meron na tayong, okay, meron na tayong tatlo dito na uh, symbols na nilagay. So kung titingnan natin, okay, uh, panalakihin natin para makita natin ng mabuti. sorry. Hindi makita. Okay, so iyan lang natin para lang natin. Ayan. Kita na. So, iba-iba yung mga dito natin malalaman sa icon before it before ng file name o before nung symbol name kung anong klase siya. Okay. So, itong ganito, Okay, pag ganito yung drawing niya, ay ano? Okay, pag ganito yung drawing niya, okay, so buttons yan. Okay, pag graphics, ganito naman. Okay, then movie clip, ganito naman. So, uh, from the icon itself, malalaman natin kung anong classing symbols yung nakalagay doon sa library natin. Okay, pag ganito ang drawing, movie clip yan, graphics and buttons. So, automatic yung button, may kamay na parang pumipindot eh. ba? Diba? So, movie clip, parang gulong na ano kasi nga eh, yung gumagalaw siya. din graphics, parang ano, ano lang, circle, rectangle at ano, uh, square graphics. So, pag makita natin, ibig sabihin, so, yun yung nagsisign signify kung anong klaseng symbols mayroon. Kung anong klaseng symbols yun. Okay. So, ito na. So, mayroon tayong tatlong klaseng symbols. The button symbols, graphic, and the mobi clip. Okay, so, yun ang dalawang uh, paggawa natin ng symbols na to just to convert the existing, okay, tulad ng ginawa natin dito sa robot na ito. And the other one is, okay, to, what we call, to create new, okay, new symbol. Okay, may question ba tayo, guys? Before we proceed, Do you have any question? Okay, so naikinita yun na kung gagamit kayo ng ibang apps. Okay, ang tanong, okay, mamanipulate ma ma ba natin yung, mga, yung, yung ating asset na yun pagdating na dito sa AI? Yun lang yun. So, wala problema kayong gumamit ng ibang apps. But, the question is, so pagdating ba dito sa AI, kaya mo ba siyang imamanipulate? Okay? So, baka naman ni static lang siya or magiging uh, what symbols lang siya. So, yun lang magiging problema natin. Depende na rin, pwede rin pa rin, uh, depende pa rin yung sa magiging discarte rin ninyo. Halimbawa, sa tao, uh, you can uh, make different uh, parts ng tao. Kaso nga, uh, iwa-hiwalay nyo. Iba yung ulo, iba yung sa mata, iba. Ang daming layers yon Kung nagli-layers yung gagamitin niyo para makapag magmove siya. So, I think uh, next meeting, magagawa tayo ng sample na kasi nasa ano na tayo, how to animate symbols na tayo uh, sa Webes. So, hopefully, maano natin Webes hanggang next week. Medyo mahaba-haba kasi discussion doon. Pero dito, at least magkaroon na kayo ng uh, perspective kung paano uh, yung gagawin nyo anong magagawa natin, Ano magagawa nyo when it comes to animating. Now, the next one is we're going to import uh, what we call uh, file from Photoshop. Okay, galing sa Photoshop na naman. Okay, file, import, so stage, stage na tayo. Anyway, may maya magbe-break tayo. Okay, so, ay, doon pa rin pala tayo. Nandito pa rin naka yun. Ito, PS, kita nyo, Photoshop background siya. So, I, I mean, Photoshop background, Photoshop file siya. PS talaga siya, PSD talaga siya. Okay, no? Na import po natin. Then, open. Yan. So, dalawa siya. So, may kita natin, dalawang files siya. Okay, pag i... Yung isa ay flare, yung isa ay background. Okay. So, ang gagawin po natin, so, pag import natin siya, okay, this one. So, i-select natin yung flare. player muna. Then, bitmap image with editable layer style. Layer style. So, dito tayo. So, magiging editable siya. Itong layer na ito. So, same with, okay, background image. So, hindi, hindi natin siya ipa-flatten. Kasi, kung may mga existing pa siyang mga design, existing na mga uh, tawag dito, layers. Okay. So, makikita pa rin natin. So, wag natin ipa-flatten siya. So, i-select natin tong magiging bitmap ano siya uh, image with editable okay style layer style so yung pag sinabi natin mga layer style so marami yun di ba sa photoshop so i hope you understand what i am saying when we say layer style yun yung sa baba na iba-iba yung nag emboss shadow uh, ano pa ba yun layer style ang tawag po natin doon ba diba? yan dalawa yan so pareho natin siyang i-click na dapat naka ganon Okay. Then, next one. Okay, so, mayroon pa ba tayo? Mayroon siya dito ang option. Okay. So, ganun din. So, may option dito. So, kung may text yung ating uh, i-import, so, pwede natin editable text dito. Gagawin nga niyan. Okay. So, since nawala naman, so, okay lang. Okay. So, dito, single na lang kasi wala namang ibang layers dyan. Okay? Then, animated layers. So, ganito na. I-as-is na lang muna natin yan. Pero, pag kayo mag-import, you can uh, tawag dito, modify this one depende doon sa kinakailangan nyo or sa inyong uh, gagawin doon sa in-import nyong uh, object. Yan. Then, the next one. Okay? So, i-okay na natin import. Ayan. So, we can see Nandito sa ating timeline so nandoon na siya. Okay? The player, the background and the hero. Okay? So ilalagay natin 'to sa taas ng dalawa natin para makita. Kasi napailalim na sila. ayan na. So mayroon na tayong a uh, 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 tawag dito, mga apat na uh, layer dito sa ating timeline. So, dito sa ating assets, sa... tawag dito, sa ating uh, library assets natin, may kita natin na dito yung background, dito yung player. At, according to their icons, the background and player are both movie clips, symbols. Ayan. Okay. So, ayan. So, ito yung pinaka-picture talaga niya, raw picture niya. So, pero ito na yung movie clip symbols niya. Ayan. So may kita natin, puro siya movie clip symbols ang nakalagay. Okay? So, may question ba tayo? Okay? So, automatically, nag-convert po siya, ha? Yung mga layers natin. So, it was, uh, it was automatically converted into a movie clip symbols. At nakasave na siya sa ating library, Okay so, Ayan So, question So, mapapansin natin Lahat ng mga blending modes Nandito pa din uh, Example natin uh, Itong uh, Tawag dito Itong player natin okay. uh, Wait Hindi dito Balik tayo sa scene natin Okay So, ito yung player natin, ito yung, okay, ito yung background natin. Yan So, dito sa player, may kita natin na pag natin yan, so, nandito yung mga tawag dito, uh, uh, mga effects niya in properties. So, blending mode niya, lightning, lighten, nandito pa din, lighten pa din siya. Okay? Kasi yung original blending mode niya sa Photoshop ay lighten. Lighten pa din yung pagdating dito. So, yun ang sinasabi natin na na-maintain niya kung ano yung blending mode na ginawa natin sa Photoshop. Okay? So, baka yung iba, nakalimot nakalimutan ako ng pinagsasabi, pinagsasabi ni Sir itong mga blending mode at layer style. Balikan nga muna natin dito. Okay, buksan natin yung file na yon para, may Photoshop kasi ako yung uh, illustrator lang ang wala talaga uh, ito yan, background Tingnan natin ha okay so bakit uh, ayan uh, pag mapansin nyo okay, blending mode niya ay lightning, ayan o, oh. o ba? Diba? okay so, walang layer style kasi yung layer style natin nandito yung sa baba yan to. Ito yung layer style natin na. Okay? Ay I mean yes. Okay, so yung nilagay natin dito. Then blending mode natin ito. Okay. So ayan. Then kung gusto natin may mga shadow mga ano dito yung sa baba. Okay. So blending mode lightning nung import natin. Okay, inimport natin siya. So nandito, na maintain pa din. So kung may i-edit ka, may gagawin ka sa Photoshop, wala kang magiging worries. Kasi yun at yun pa rin ang lalabas pagdating dito sa Adobe Animate. Okay? So, may question ba tayo? So, itry natin yung sinasabi ko nga kanina. Okay, halimbawa, maglalagay tayo dito ng another. Okay. Wala. Okay, another layer. Diba? Then, may object tayong ilalagay. Wala yung ating drawing. Lakian natin. Ayan. Masa na ba yung drawing natin? Dito na tayo. So, ito na lang. Okay. Sample lang naman natin. Ayan. Okay. So, sabi nga, pwede natin i-drag and drop. Try natin. O, okay, ayun na. Okay? So, automatically, okay, so na nailagay na siya dito. Ayan. So, i-convert mo na lang ito ngayon sa, okay, ito na siya sa bitmap. Ayan. Naka-bitmap na siya. At ayon sa kanyang uh, tawag dito, sa kanyang registration, okay, So, ikot pwede natin siyang i-convert to symbols kasi wala pa siyang ano. Okay. Ah, pwede natin gawin siyang movie clip. Okay, symbol 1 na lang. So, andito na siya. Okay, pero ito yung pinaka-asset talaga natin una. Ito ang symbols na siya. So, yun. Pwede siya na... Okay. So, i-delete natin siya. Hindi natin siya diyang kailangan. Okay, ayun. So, pwede yung drag and drop lang talaga. Ayan, so, agawa ka dito, drop, drop to animate, walang problema. Okay, question. Okay ba tayo? Okay lang. Okay. Bago tayo mag, uh, okay, break muna tayo, mga 3 minutes. Okay, so see our break para bago tayo tumulso. So, editing symbols na tayo susunod. So, paano ba natin i-edit itong mga symbols na ito? Paano natin imo-modify? Okay, so uh, at least 3 minutes. Uh, CR break muna. Okay, tuloy na po tayo. Nandiyan na ba kayo? Okay so let's continue. So our discussion so nakabalik na ba? So balik muna tayo. Uh animate accept uh different formats, okay? So na pwede natin gamitin. Okay, so it supports uh JPEG, GIF, PNG and PSD or Photoshop files. So ito yung mga Uh, kaya niyang uh, tawag dito, yung mga kaya nating uh, i-import papunta kay animer, animate. So, depende sa purpose mo sa bawat uh, image format na ito. Okay? So, when we say JPEG, so, saan daw gagamitin ang mga JPEG? So, usually, pag uh, gusto mong i-import ay mga image na more on-up, uh, medyo ano yung mga photographs natin, okay, may mga gradients dyan, okay, Iba't ibang mga variations ang design po natin. So, we use JPEG files. Pag in-import natin ito kay animate. Then, pag GIF naman, so, para sa naman siya, kung yung ating image ay more on large solid blocks color or black and white linings, okay, so, more on uh, medyo matatapang yung mga linings niya, okay, pwede natin gamitan ng GIF files. Okay, so, yung ating i-import. So kung ating i-import naman ay mayroon tayong sinasabi nating transparent yung background, may transparency within the image, not necessarily the background itself. So basta may transparency siya, so we use PNG files. Okay, so we import PNG files. At kung gusto naman natin na talagang ma-maintain yung transparency niya, yung blending information niya, okay, from Photoshop, okay, so i-import natin siya, okay, as PSD na. Yon, so sabi ko kanina, so uh, kayang-kayang i-recognize, okay, ni-animate yung ating tawag dito. Yung ating PSD files. Okay, the last one na dapat rin nating matingnan, meron tayong tinatawag na instance. Okay, instance. Ano ba itong instance na ito? Okay? Paki-basa nga Bartolome. Nandiyan ka ba Bartolome? Okay, so Dario, what basa An instant is a proper symbol of a way to city. the answer. Yeah. Yes, absolutely. Symbols are stored in every panel when you draw a symbol to the storage. An instant as an instant of the symbol, leaving Leaving the only in, in the library. The answer? Yes. You can have multiple, multiple instances of the same symbol on the page. Transformation to an instance do not change. The library symbol and do not and do not change other instances. on the on the other hand, adding to the library so and the library symbol same for all of it in the answer. Okay, ayan. So, uh, meron tayong tinatawag na instance. What is instance? It is the copy of a symbol located on the state. So, ibig sabihin, so ganito, meron tayong symbols dito. Ito, sa ating library. Ito yung robot. So itong nandito sa uh, tawag dito, sa stage, ang tawag na natin diyan ay instance ni robot. Okay? So hindi na siya yung pinaka symbols talaga, parang pinaka instance na siya ni robot na nandito sa library. Okay? Palakihin paliitin natin dito si robot kahit pa ikot-ikotin natin 'yan. Hindi raw naaapektuhan yung robot na nandito sa library. And we can have multiple instance, okay? Drag and drop lang 'yan dito sa ating tawag dito dito sa ating uh, okay dito sa ating uh, stage ayan so lahat ng ito okay lahat ng yan ang tawag natin diyan sa apat na yan ay instance ng symbol na robot okay so kung titingnan natin itong uh, stage na ito okay so okay there uh, uh, there is one instance of the hero okay ito yon there are four instance ni robot. Ito yung apat. Pero, itong instance na yan, itong ano na yan, is ay yung ating na symbols na si robot nandito lang sa kay library. So, hindi na babago yan si library. So, kung gusto ngayon, yun na, yun ang tawag natin doon si instance niya na, so, anything na nandito sa kay library at atin drinag doon papunta sa states. So, ang tawag na natin doon sa isang uh, sa symbols na dinag natin sa stage I instance. Now, another thing na dapat rin natin tinan sa instance, okay, so pag-edit natin dito, there are two ways para i-edit natin itong ating symbols na ito. Okay, we can edit itself una-una from, from the library itself. So, i-click lang natin yan, double-click lang natin yan, so nandito na siya. Okay, so nandito na yung robot na yan. Yan na yung papunta sa, yung yung nasa library na. Okay? So another click, double click, lalabas na yung sinasabi nating mga victor. Okay, mga victor, mga sa yung pinaka lines niya, mga victor points niya na napakadami. Okay? Then another click, ako i-click natin yung breast. Ayan. So may edit na natin siya ang kulay niya. So you can put uh, we can put what we call uh, ito, Ah, uh, baguhin natin yung ano, Ay, eh, wag pink, baka sabihin yung ano, ah, uh, tayo. Uh, ano bang kulay? Ito na la. <laughs> okay, so pag i uh, i click natin diyan sa so automatic, pwede nating baguhin yung kulay niya. Okay, first click, first double click I mean, lalabas yung mga mga vector points niya na pwede mo siyang i-edit din. Okay, then the next click, pwede mo na siyang kulayan. Okay, din I-click mo lang dito sa labas. Balik ka lang sa selection. Ano? I-click mo lang dito sa labas. Yan na siya. So may kita nyo, nandito sa taas, nag, nag nagkakaroon siya ng bagong uh, tawag dito. window siya. Then balik lang tayo dito sa scene 1. Kung titik nyo, lahat ng robot na inano niya, lahat ng robot na yan, nagkaroon ng block. Kung anong ginawa natin dito sa ating original, Okay, nabago 'yung mga instances niya kasi parang shadow siya eh, parang copy siya. Na kung anong gagawin natin dito sa modification dito sa original robot, mangyayari doon sa mga instances niya. Or we can also edit the robot plan, the instance itself here in our state. Double click lang siya. Yan, separate na siya. Then another double click. Ay. Ayan. Okay. Okay. So, i-double click natin itong saan yung ating, uh, ayun, doon nga, doon tayo nakapag-double click. Wait. Sa ano tayo? Sa labas tayo mag-double click. Balik tayo sa sinuwa. Okay, double click ah. eh, dito na lang sa kamay. Okay. Double click natin dito. Ayan. So, pwede natin palitan uli ng kulay yan. Huwag rin pula. Sabihin nyo naman, eh, Maka Marcos tayo. Ang mga kuha, hirap kasi gumamit ng kulay ngayon. Ano? Basta pag may kulay, meron agad label. okay. Ayan. Orange. So, makikita nyo, automatically. Okay. So, si Erap naman, hindi naman tumatakbo ngayon. Eh. Kaya okay lang yung orange. okay. Diyos ko. Ayan. So, eh, click nyo lang. Uh, balik lang tayo sa scene 1. Ayan. So, automatically, nabago na lahat. Okay. Guess nyo po? So, at always, para natin i-edit yung ating mga mga symbols from the library itself, pwede natin i-edit yon or uh, yung tinatawag natin yung mga instance natin within the tawag dito within the uh, stage. Pero, yung modification na gagawin natin sa mga size nila, okay, alimbawa, so, i, uh, uh, I mean, uh, this one, okay, so pwede natin yung i-flip para paharap dito. Okay? So, hindi maapektuhan yung iba niyang kasamahan. eh okay, so, yung mga ganong, yung mga sizes lang, walang problema yan. Okay, so, yan. So, ang bawat yung isa, ganon din. So, i-flip lang natin yan. Yung ala, so, parang hindi na uh, tawag dito. Ayan. Okay, uh, bring... Uh, arrange, bring front. Dalayan sa unahan para. Then this one, pwede rin natin i-flip yan. So ganyan, ano lang yung arrow, i-flip lang natin yan. Yung nga lang, parang estimate lang eh. <laughs> Okay, lakihan natin siya. using ano to ha? Ito, free transform tool, control Q. Okay, so, ganyan siya. Right click, bring front natin. Masa na ba yun? Arrange. Okay bring to front para siya talaga ang unang-una. Ayan. So, hindi sila, hindi naapektuhan yung bawat isa. Pag nire-resize natin, nire-reposition, walang susunod gano'n. So, nababago lang yan pag i-edit natin yung colors niya. Okay, at yung ibang amis uh, mismo yung loob, yung mga victors parts niya. So, mababago siya lahat. Okay, paano sir? Kung gusto namin na ang pagbabago dito ay hindi tuhan dito. Ayaw natin. So, ito lang gusto nating baguhin na kulay. Okay, pwede ba yon? Okay, pwede. So, ang gagawin lang natin as a rules, familiar na kayo, di ba? I-click, modify, break apart. Ayan, ibig sabihin, itong pinaka-main robot natin kanina, hindi na siya part nitong mga kasama na yan. Okay, we can also another break apart pa yan. Break apart to each other pa yan. Another, modify, Okay, break apart. Ayan, lalabas na yung mga victor, okay? So, yung mga victor images na pwede nating uh, gagamitin. Okay, so, dalawang break apart na ang uh, tawag dito. Dalawang break apart na ang uh, ginawa po natin. So, pwedeng ganon. So, in that case, pwede nating baguhin yung mga kulay-kulay niyan. Okay, so, na hindi maapektuhan. Balik tayo sa, okay, sa sinwa natin. So, siya na yan, yan you know, o. So pag i-click mo siya, hindi na siya as a whole. Di ba? Ayun, kita yung isang click, buo na siya. Okay? So i-balik natin. Okay, ibabalik iba natin siya. Okay. So, pag ibalik natin siya ang group, uh, tawag dito, yan na kanyang break apart niya Na-break apart na siya as a whole na. Kanina kasi yung break apart, buo lang siya. Okay, ulitin natin na. Okay, so, ay sorry. So, I-click muna natin siya. I-delete muna natin siya. Ay! Siya lang. Robot. Ay, lahat ng delete. Okay, dito na lang natin. Hmm. Robot. Lock natin yung iba. Hindi, papakahirap tayo. Pwede naman ilock. <laughs> okay. Okay akalimutan natin yung ibang mga rules na. Pwede naman i-lock na siya lang. Okay. So i-delete natin 'yan. Another mag uh, ano pa nang isang instance. Ito, hindi pa naka-break apart ito. Ayan. So isang break apart muna gagawin natin. So ano na, para hindi natin ma-move yung iba. Pwede nga palang lang i-lock yung mga i-lock natin yung ating mga layers. So pakihirap tayo. Ayan, so, naka-break apart isa. Okay. So Okay, so as a whole pa rin siya. Ayan. So, pwede natin baguhin yung kulay niya. So, tinan nyo, hindi na nababago yung kabila. Okay. Isang break apart pa lang yun. So, ibig sabihin, pag isang break apart kasi guys, okay, balik tayo sa scene, okay. Pag i-click mo siya, as a whole pa siya makiklik. Ayan no oh, Buo pa siya. Pero, na-break apart na siya doon sa grupo niya, doon sa ibang mga instance within the stage. Okay, Nagigat siya yung pagkakaiba? Yan yung unang break apart natin na buo siya na break apart siya from other instance. So kung i natin siya as a whole. So another double click, hanapin natin yung gusto natin baguhin. Bawa dito sa paa. Double click lang natin yan. Ayan, lalabas na siya. So dito tayo sa paa mag-click. Ayan, double click natin ganyan. Okay? So paa. Okay, so pwede natin baguhin yan. Ayan. So automatically na. Okay, mag, ma, ma ano na siya. Okay, mababago na siya. Then, balik tayo sa scene 1. Ayan na. Hindi na bago yung ibang mga instance kasi nga, na-break apart na natin siya from them. Another break apart, pwede pa yon. Break apart naman from each other na within the robot na itself. Ibig sabihin, hindi mo na siya makiklik ng isa as a whole. pag mo siya, parts by parts na. Okay? So, ganitong nangyayari. E, break, break apart. So, tinan nyo ha. Una, pag mo, isang break apart lang. Pangalawa, i-click natin another break apart. Yun na. Per layer na yan kung i-convert natin sa ano. Per parts na. So, tingnan balik tayo sa sinuan yan. Click natin. Hindi mo na siya maklik as a whole, of, as a whole na robot na. Okay, isa-isa na. Okay, ano? Hindi ko na yung click kanina. Okay, na tulad ng ganito, nabuo siya. Okay. Ayun, nasa na ba tayo? Ayan. So, siya na lang talaga ang uh, ma makiklik natin. So, yan ang pwede natin i-modify sa isa na. So, specifically, ma makiklik na talaga natin siya. Okay. Ayan. Okay. So, yun. Yun ang pagkakaiba ng dalawang. You can break apart siya ng dalawang bits. Okay? Okay. So, may question ba? So, yun ha. So, any, uh, tawag dito, any symbols na i-drag natin within the stage, nagiging instance yun ng symbols na nandito sa ating library panel. Okay? Pero kung gusto natin siyang hindi na maapektuhan sa pag-edit natin within the library panel, i-break apart lang natin siya para mag magiging independent na siya. Okay? So, ayun. So, pwede na natin siyang uh, is select. I think pwede na siya. Ayan. Okay. Okay. I-convert na natin siya to symbols. Okay. Robot to na. Ito na. Makakamahihiwalay. Ayan na. may sarili na tayong robot na another robot. Ito yung isa. Ito yung pangalawa. Ayan. Buo na siya ulit. Diba? Na-click natin. Buo na siya ulit. Okay, matapos natin i-break apart, convert ulit sa symbols, buo na naman siya. Okay? Question? Okay, may, may tanong? Hello? Hello? question ba tayo guys? Before we proceed sa pag-edit na ng mga okay, sa manipulation ng ating of oh, oh, Ano walang tanong ha? Tuloy tayo? So I hope na nasusundan nasusundan nyo yung ginagawa natin. Kasi mala, ito, ito yung mga gagawin sa Ay, ano yung masyado yung mga dapat pictures na pwedeng gamitin. Unahin natin So, once kasi na-clinic natin yung object natin dyan. Okay, nawala. Okay. Si robot natin. Ito. Ito yung hero na. Okay. Ito ano hero natin. Okay. Tatlo siya. Okay. So dito muna tayo ngayon. Ayan. Naka-flare pala <laughs> okay, yung ating uh, robot pala na sa flare. Ayan mo na. So, problema yan. Okay. So, dito na tayo ngayon. Once na clinic natin, sabi natin ninyo, naka-movie clip. May lalabas dito na properties. So, so properties. I-drag ko na lang dito para makita nyo. Mapans. Ops, nawala. Para mabigyan ng pansin ilagay natin sa gitna. So dito ngayon ang manipulation ng ating object. Okay. So una nating una nating titingnan. Isa-isahin natin. Okay? Yung brightness. Okay? So the, changing the color effect of an instance. So color effect muna tayo. So halimbawa itong isa. Okay? So saan siya pupunta? Dito tayo sa style. Ito style pag clinic natin, meron siyang iba't iba, brightness, then advanced, and alpha. Pag brightness, kung check natin yan, okay, so we can, uh, what we call, uh, ano yung brightness niya? Ayan. Okay, so depende sa kung anong gusto nating brightness. Okay, so ilapit natin para makita. So, ayan. So brightness. So ma ma ma, ma ano natin. Ma ganyan yung brightness niya. Okay. Then, mag chance din natin yung transparency. So, halimbawa, okay, i-click natin itong malaking ito. Okay. Style pa din tayo. Okay. Alpha. So, from, uh, doon di ba yung gina ginawa natin nakaraan? So, alpha, ibig sabihin yung transparency niyan. So, alpha ang dito sa animate. Okay. So, yan. So, kung di yung transparency, oh, yan, ganyan so transparent na siya. So sa alpha lang natin titingnan 'yon. Okay? So uh wala nang iba. Ano po. So kung doon kung dito sa Photoshop ay yung pinaka transparency mismo dito ay what we call ay ang tawag natin diyan ay alpha. Okay? So we can also adjust ay, We can also um, sabihin nating a uh, uh, adjust the display. Okay? Pwedeng visible at pwedeng hindi. Ayan. So, yun. May alpha tayo. Mayroon tayong uh, brightness. Okay. Pag tint naman. So, pwede rin yan. So, try natin to isa. Okay. So, ayan. So, dito natin ngayon ma-imodify yung kulay. Kung paano bang kulay ang gagawin natin. Ayan, no. Oh. So, pwede natin yan. at uh, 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 ayan. Hindi natin nakikita pala. Ayan. So, dito yan. Okay. So, pwede natin i-modify pa rin yung kulay individually. Okay? So, kung titingnan nyo, hindi na apektuhan yung uh, hindi na apektuhan yung tawag dito yung ibang mga instance. Okay? So kasi sa properties mismo tayo uh, nagbabago ng instance na yaon. So hindi niya na ano hindi na apektuhan niya maliban na lang kung maglagay ka ng uh, kulay true ah uh, itong uh, color bucket natin. Ayan. So dito natin pwede yang baguhin yung tint. Ayan. Or mayroon din tayong advance. So ito, So may uh, medyo ano na ito kung gusto mo talaga ma-modify yung kulay niya. So yan yung mga color effect na pwede nating i-apply dito sa ating mga instance within our tawag dito, dito sa ating states. So meron din tayong tinatawag na blending mode. Okay, so itong blending mode naman, so ganito mga ganito yung pinalabasan. Okay. so ano na lang tayo, uh, uh, dito tayo sa kabila. Okay. So, i-ano lang natin ito muna dito. Itabi muna natin. Kaya blending mode tayo para makita lang natin. Ah, yung iba't ibang blending mode. Tapos, wala tayong... Okay, import na lang tayo ng robot dito. Hmm. Ay, tama. So, ito nga pala yun. Import. Okay. Okay. Then, gawin natin movie clip. Ah, wag na si hero, robot na lang. Itong isa na lang. Create movie clip. Import. Isa lang. Ayan na. So, isa lang ang naano natin. So, nasa na siya? Ah, hindi ito. Okay. So, ayan. Isa, dalawa, tatlo, Okay? So, i-ano na lang natin yan. I-resize natin para kumasya. siya. Sa. So, okay, pwede rin. Ayaw mo nang ganun mabilisan. Delete. Duplicate. Con Control D. Control D. Control D. Yan. So, pwede siya. Control D, ha. Pwede natin i-duplicate yan. Okay. ayan, marami na tayong robot, may laban na 'yan. Okay? Then lang tayo ng other uh, another layer, dito tayo sa ilalim. So maglalagay tayo ng tawag dito. Uh, ayan. So the color is blue and wala nang ganito. Wala na tayo. So itong blue na lang. yan and other one ay mali yan then another one okay yan black na <clears throat> okay so apply natin ng blending mode ito so yung sinasabi ko kanina okay so normal ganyan yan para makita yung mga pagkakaiba Okay the next blending mode darken Okay yan sya. Okay ah uh, yan Then the next uh, uh wait Lampas na pala sya. darken, medyo ano natin ang puti rin dito sa para makita rin natin yung difference ng white. Ayan. So, darken. Kung titingnan nyo, then the next one, ito yung, ah, may, dito pala tayo sa blending mode. Lighten. Ayan. Okay, the next one, try natin yung overlay. Ayan. Okay, the next one, itry natin yung hard light. Ayan. So, yun yung mga blending, iba't ibang mga blending mode. So, you can, ah, uh, uh, tawag dito ad. Okay? You can experiment or pwede mong piliin kung ano ba yung gusto mong magiging ano. So, maraming uh, blending mode na available po tayo dito. yan so, Ibang-ibang, mga iba't-ibang mga blending mode na blending effects na pwede po nating i-apply okay, sa ating okay, sa ating, uh, tawag dito, sa ating character. Okay? Sa ating mga instance within our stage. Okay? May tanong? Okay ba tayo? Makita natin so? Okay lang tayo? Yan na? So, I hope na makikita ko rin yung mga blending effects na yan sa inyong mga gagawin. Other one. Okay, dito na tayo ngayon si Goku. Si Goku ba ito? Si Goku ba? Anong tawag? Kasi pa yung pangalan nito? Hello? Sino ang pangalan niya? Si ano to no? Hindi ako mahilig sa mga ano. Marunong ako manood eh. Okay, so, lagyan naman natin siya ng filters effects. Okay. So, medyo lalaban na kasi siya. Simple, pag lumalaban na yan, uh, medyo ano na yan. Okay. Uh, dito tayo. Tingnan nga natin. Ayan. Okay. Then yung effects. Lagyan natin ng animation. Try lang natin kung anong kalalabasan experiment tayo dito sa kanya. Okay, keyframe. So, pag nag-insert tayo ng keyframe, automatically, okay, ikakopy niya yung previous keyframe. So, since nawala tayo dito sa kabila, so, lagay natin dito. Maglagay tayo, insert keyframe. Insert keyframe. Insert keyframe. So, para makopya niya Okay. Lagyan natin ang na fx. Filter tayo ngayon. So marami tayong filter, filter, filter dito. Drop shadow, blur, glow, bevel, okay. Radiant or remote. Dito. Marami tayong pwedeng gagawing ah uh, filter dyan. Okay. So, unahin muna natin yung tinatawag nating ah, uh, ito glow. Ayan. So, ang gagawin natin kulay, dilaw. Siyempre. Dilaw yan. Then, strength. Medyo, ano natin ng strength? Quality. Medium natin. Okay. Ang blur niya, ganyan lang muna natin. Ayan. Then, another keyframe. Okay? Insert natin. Medyo nag-aano yung blur na niya. Okay? Then insert tayo another keyframe. Okay, once nag-insert tayo keyframe ha, nakaka-copy niya yung previous keyframe niya. Okay? So yung previous, ito, itong previous lang, nakaka-copy niya yan. So, lalabas at lalabas. Gaganyan na siya. Okay. Then, so pagdating dito, insert keyframe ulit tayo. Ay, wait. Ay, na. Okay. So, yan na. So, medyo, tumapang na? parang kung ano anong tulad. Grabe naman transition niya. Okay. Ganon. Then, maglalagay din tayo ng blur. Blur. Nagbiblur nagbe-blur na siya. Okay. Then, the last one. <laughs> okay, keyframe. So, ganun lang siya. Other keyframe. So, ano namang mangyayari sa kanya? Okay, yan. Then, Ayan. Okay. So, i-try natin. So, ganun pag ano natin, pag ma-apply. Ayan, static lang siya. So, anong tawag natin si steps nung nakaraan dito? So, frame by frame lang siya. Ayan. So, yun ang tawag ang apply natin dyan na effects. I, okay, dito. Okay, filter. So, maraming tayong pagpipilian dyan. Okay, so, makakapag-isip na kayo kung anong gusto nyo mangyari sa inyong mga sa inyong mga instances dito sa ano so pwede 'di ba? so magiging smooth na yan uh, pag inayos na natin yan kasi may mga gagawin pa tayo yung mga in-betweens na animation para pwedeng palabasin to na parang apoy siya so itong atin ngayon dinidemo ko lang yung filters lang ha so you can apply pwede din naman na habang nag-ano siya okay wait lang ayan uh, So habang nag uh, tawag dito, naggaganyan siya, so pwede rin na. Yan, so i-resize natin, lumalaki siya. Ay, sorry. Gamit pala tayo na. Ng... Yan. Tapos ito naman, si robot, lumiliit. Yan. Okay. Okay. So, balik tayo dito kay ano. So, dyan, lumalaki din. Dito. Lumaki pa. Dito. Dito. Lumaki na. Okay. Sila. Ayan. Pwede ganyan. So, marami tayong variation na pwede nating ma apply Kaya kung ating ipi-play siya, test natin. So, dito yung test natin, ano? Okay. Ayan. So, marami tayong pwedeng gawin kung paano siya mag-ano. Okay. Close natin. So, may tanong. Pag movie, dito talaga yon. Okay, buo. Kasi kanina tinis natin siya lang mismo. Kaya hindi, na, hindi gumagalaw si robot. Okay. So, pag buong ano talaga. Okay. So, in browser. pwede yan. Kaso nga lang, wala tayong flash. Okay. So, hindi maganda sa kanya yan. Dito tayo sa ano. So, inanimate. Okay. So, question guys. In filtering. May tanong tayo. So, yun ah. So, uh, yun yung mga na ano natin sa ngayon. Okay? So, pag-import, nagawa na natin. Pag-edit ng symbols, understanding symbols and instances. So, ano pagkakaiba? Ano ba si symbols? Ano ba si instance? Okay? Pag-position, objects in the stage. So, kahit anong gawin mo kay symbols, palaki, paliit, whatever position, hindi maaapiktuhan yung symbols natin kung anong gagawin natin kay instance. Okay? Pag-adjust ng transparency, color, and turn visibility on and off. Okay? So... Nagawa na natin yan, apply blending effect. So, ito yung huli nating ginawa. Yung pag-apply, I mean, ang ginawa na pala, itong effects pala, filter. Ayan. So, ito na lang, ang kailangan nating gagawin, itong positioning objects in 3D space, okay? Sa next meeting po natin. Okay? So, alanganin na tayo ngayon kasi nasa 43 na tayo. Baka masyado na tayong ma-overwhelm sa dami ng ating dineskas So, medyo ito mas mahaba yung susunod natin na lesson, yung animating. So, after this, mag animate na tayo next meeting. Kalahati lang siguro din na matatapos natin. So, um, sa lahat, eh, makabisado natin yung mga iba't ibang properties, how to manipulate symbols. Kasi mostly, symbols naman talaga ang gagamitin natin dito sa ating animation. Okay? Uh, to edit, to animate, to, I mean to uh, manipulate. Okay, using its property. Kasi may property talaga yan dito. Okay? Ayan. So, dito tayo sa 3D positioning. So, ang gagamitin, sunod ay text naman. So, lalagyan natin ng text yan. Okay? Ayan. So, question. May tanong po tayo. Hello? Hello? Naintindihan po ba? Nasusundan po ba natin? Okay? So kung walang tanong, so I will end my recording now muna.